Good morning mga boys. Mo ni atong first ride sa gawas. Siguro gikan pag ano sa ba? Gikan pag human sa Brusco last week of August. Kay nagbakasyon ta dito sa Laing Dapit. Although naka-outdoor ride mi dito sa Brandon gamit sa akong sister-in-law na bike, akong brother. Nag-bike mi dito. Pero bugnaw kay dito. So wala kayo tayo singot. Actually nag-gain taog 15 pounds from my previous race. So off-season taron, wala gid tayo anything na i-trainingan, pero we need to maintain at a minimum of conditioning. So dili sa pwede zero kayo kay wala tayong mga races na apilan. Next year maglisod ang recover. So maintain lang taog maskin 175 pounds unta. So nung start na ko last 2 weeks ago, indoor training para gyud maka-us-us lang timbang. So nius-us naman gamay pero kulang pa kayo. So my target by the end of December, shoot lang ta sa 175 pounds. Okay, sure ko December naman na daghang mga kaon, daghang mga party. Yeah, less time to bike, less time to pasingot. Yeah, inuman. So syempre mo dako na sa tagbalik. So hopefully by December katapusan we can achieve the target of 175 pounds. Usually maglumba ko 168, 167 pounds. So kung makababa lang ko sa 170, shoot na kayo, okay na kayo. Reason dyan bugat mga boys. So in order para weight nita sa mugas na tag parts, muna ko advice sa inyo pagamay. Okay, mas dako ang power ratio na to. Mugamay ta. Same power but mas gaan ta. Mas dako tag advantage na. Okay. Medyo mingaw ron, it's Sunday, November 3. Gikan pa sekunda sa mga tao. Mo na kamingaw taron. We're here at Aurora Boulevard. Hinayar ta mga guys. Again, this is my first ride. Approximately mga 2 months no riding outside. So na to sa may tabo na to ni. Let's go mga guys. May right turn ako mga guys, going sa Taktak Bukolo. Lugay na tawa ka rin rin. So magtaktak lang ta. And then I think mo down taog Bikling, then Gainta. Mahal na to ang traffic ko niya kung gusto mo sa Gainta or balik ka sa Marikina. So mula na itong short ride rong adlaw. Spinning ride naman Ride na the ride. Mingaw ang daan. Hopefully okay.
bike pero palit malag ka sagom. Kismayo po doon. Mainit. Wala to niya ron. Piling lang ta. Boss. Boss. Nasunat. May pitik mga guys. Thank you, boss. Thank you, boss. Showbiz, mga like showbiz ride, taktak ride. Showbiz, right turn, taktak. Akong lower back mga guys, sakit. Ibig sabihin, walay power. Ora na siya. Sinulugang taktak. Bawa mga si kapitik mata. Wala na yung tao doon yun. Mga tanan ito silong.
Sana po yung mitik ko rin. Ulit ta, Ritso. Aguro ka naging U-turn ng mga boys. U-turn na sila. Sugat ay. Teka. Thank you, boss. Thank you, boss. Showbiz. Mana showbiz? Naog na. Tak na. May butag mga boys. Naka-ride gid taon ta. Ako i-shout out ang akong coach katong wa pa kaila. Ila-ila sa mo. Akong coach Tito Alex Badayos for finishing Ironman Kona. Sus, grabe yung experience mga guys. Paduong pa lang mahuman ang bike leg. Nagsuka-suka na siya. Lain niya paminaw at saka ibang ano po. Pero motoging na siya sa medic nga ayaw na, call it a day na. Off na, ayaw na. Hunong na, hunong. Pero si Tito sa mismo gana na hunong. Pero pagkita niyan Lucas, yung anak, nagiingnan siya nga, go tatay, give your best. Mura siya nabuhayan, nagluob ba. So grabe yung fighting spirit. Pag human pa lang niya sa bike, padoong pa lang sa run. Taas yung bike, 180 plus 42 pa nga run. So iya tong iyang suffering tanan. Iyang gihangad sa taas. So ako lang siyang gusto i-shout out kay siya ang nag-coach nako sa mga lumba. So kung ganahan mo nga mo level up, dili sa ingon nga mo-compete sa uban but mo-compete sa inyong kagalingon, pwede ra kay mo message niya Alex Badayos. Muna akong coach nga Ironman nga grabe yung kasakit, so grabe yung mental nga toughness. So kung naguba man gito akong bike pag cruise ko ug ang usa ka akong pedal sa layo ra kito sa iya nga na-dehydrate siya, suka-suka and everything na, pero gihuman pa gini ang Ironman. You're an Ironman, Tito Alex. Shout out sa imo gahil kay kastanan, idol kay tiga. So katong ganahan magpa-coach mga guys, Alex Badayos, i-message ninyo. Pwede ra mo online, way kaso og online ra mo kay inyo ra nang ihatag inyong result sa iya per week. Yan siya na bahala sa inyo 10% coaching, Tito Alex Badayos. Labang ta mga guys. Kita mo yun, kaya lisod kayo, iyaw kayo. Labang ta speakers daan. Nakalabang na ta mga guys sa skywalk. So going na ta ulit. Yung na mo agi dito sa kainta kay doon kay kanang lubak-lubak. Masyata niya. Grabe ang isdaan.
So balik lang akong Marikina. Then Aurora Boulevard, Cubao, Aurora Boulevard. Ako lang niya akong mga ride ron mga guys. Spinning. Time check 8:52. So mabutas pala siguro mga 10 to 10:15. Hopefully wala sa traffic. SM City, Marikina. Nasa right side. River Marikina. Traffic ng Manila North. Oh, so traffic. At least no, hindi na no entry. Traffic lang. Traffic. Dito ra matapos ang atong showbiz ride mga guys. Distance 55 kilometers. Time check karon 9:36. Good boy pakaitas tanan. Showbiz ride to Tak-Tak. Ya uli og Bigling. At wala sa karon mga guys. Sa sunod na pod. Kagod. Group.